Hello guys, dito tayo ngayon sa Wis Manor, dito sa Sual, Pangasinan. Papakita ko sa inyo yung yung view nito. Bu-walk through ko na lang kayo. Kaya mag-umpisa tayo sa may sa may highway, tapos backyard, tapos ikot ko para makita niyo yung yung view. Ayan guys. Start ko dun sa may na lang highway para maganda. So guys, makikita yung signboard na to dito sa may Sual. Pag galing kayo ng sa Sual town proper, tapos paakyat kayo ng papuntang Alaminos dun sa may 100 Island, makikita nyo to, itong signboard na to, tapos yung mga building na yan, yan. Ito papunta to ng papuntang Alaminos dun sa may 100 Island. Siguro mga na lang to, 20 kilometers siguro sa may city na ng Alaminos. Tapos ito papuntang town proper, ito pabalik doon sa town proper ng Sual. Makikita nyo tong building na to, ongoing pa lang yung nasa harap pero may tapos na. Wis Manor, yan. Go walk through ko kayo. Yan, walk through ko kayo na packet. Ikot natin yung view, yung video para makita nyo yung naman, libreng tour na naman to libre na naman kayo ng tour. Makikita nyo naman ito, maigit siya. Itong gate na to, dito kayo aakyat. Papaistapin kayo ng gwardiya, tapos didiretso kayo dito sa information center. Hindi natin yung information center dito kayo magbabayad ito yung magbabayad guys sa loob. Tapos ito naman yung yung rules ng pool. Kita nyo siguro yung swim attire. Yan, mga swim attire pwede. Tapos dyan kayo magbabayad. Hindi ko na papakita sa loob magpapark kayo dito, tapos doon sa loob kayo magbabayad. Yan guys. Tapos i-guide na kayo ng gwardiya. Atakang kayo ng ganito. Kita nyo ba yan? Ayan. Mas diretso na kayo doon. Bila yan. Mali bila. Dito ko na kayo dadaan. Tapos may ongoing silang ginagawang building malaki. 1, 2, 3, 4, 5. 5th floor. Malaki to. Malaki tong building guys. Tapos dito sa kabila may mga tapos na. Ganda ng pagkagawa, pagka-board. Siguro pag matapos na yan, okay. May magkabilaan na tawiran tawid sa kabila. Pag nandiyan ka sa building na yan, pwede kang tumawid na parang tulay niya papunta sa pool. Yeah. Okay. Nakakalibre na naman ng tour Laking genset generator seat. Laki nito Hindi kinaya ng maliit, hindi malaki. May signboard siya ng Wis Manor Hotel. Hotel kasi yan. Tapos yung ginagawa. Ayan guys. Okay. Tapos may pool doon. Doon yung designated na ihawan. Tapos dyan, di ba may musok doon. Doon yung ihawan. Pwede kayo maglinis ng mga isda na inihaw doon. Tapos ito yung Legend. Yung Wis Manor. Kaikot. Maluwang to kaya itutur ko kayo. Tapos regular cottage na, convention hall, parking area, Tiki Bar Store, Cabana 1, Cabana to, Kubuhat 1 hanggang 6, tapos Kubunhat doon. Dito naman tong mga Cabana 1 to dito. Yan, i-tour ko kayo. Lakad-lakad. Nakalibre naman kayo. So maraming mga mga cottages. Dami. Tapos umpisa na natin saan kaya? Umpisa natin dito. O gitnahin na natin. Dito na lang muna. Dito tayo.
tayo para ikot-ikutan natin to. Bubuuin ko, huwag kayong mag-skip ah. Panoorin niya para mabuo yung pasyal. Habang naglalakad ako, parang kayo na rin yung naglalakad. Sarili nyo na to. Parang feeling nyo kayo na rin yung naglalakad. Yan. Ano? Tapos tumingin kayo dyan oh. Yan, parang kayo na itong naglalakad guys ah. Yan. Ito yung sinasabi ko kanina, na pag nagawa yung hotel na yan, yung building na yan, pwede kayo tumawid dito oh. Ganda no? Parang galing sa baba. Yan, drop off. Na-drop off nila yung sakyan dyan. Ito na yung aakyat. Tapos kung doon kayo naka-check-in, pagtapos dito nga kayo dadaan. Galing. Parang ano parang kayo na to. Itong camera, parang kayo na to. Kayo na yung nagtutor. Yan slide. Slide pang ilang feet? 4 feet, pwede sa bata. Ano kasi dun, 6 feet kasi dun eh. 5 feet, 4 feet, 4 feet. May 3 feet siya. Dito muna, balik muna tayo. Dahil ma-excited, ikutan ko kayo. Iikot ko kayo. Meron ding kaso wala siyang foam. Ay wala siyang ano. Okay. Ito yung ano niya oh. Yung strainer ay tawag doon. Kalimutan ko naman na yung ano yun. So ano pa lang siya mga ongoing construction pa rin yung iba, pero pwede na. Naliguan na nila eh. Ewan ko ano yun, pinatong sa bato pero may poste yan. Hey guys, pero may daan mo dito? May daan. Ito yung mga CR nila dito, ganyan. Ito yung CR nila, pang babae, delikado. Ikot muna tayo bago na tayo po dadaan sa gitna. Ayan diba? Parang tinitignan niyo yung kunyari, parang tinitignan niyo yung gitna. Ayan. So 4 feet mataas na yun. Sa bata kailangan mayroong bantay. As dito sa slide ay slide guys, doon ang bagsak. Ay mo nag-slide doon ang bagsak ninyo. Parking, pero hindi pa tapos yung parking, so babalik tayo sa baba. Pangit naman pagpakita ko yung hindi pa tapos. Dito daanan na lang natin yung mga tao dyan, pero pa-side ko yung camera. Uy, sarap nito Makidaan lang tayo guys. Dito sa kabilang side ay ganito ang makikita. Pinatong to hindi kaya matutumba yan. Meron siyang kaso hindi pa tapos. Parang ano ba yun? Yung masyadong tingdang ba yan sa Laguna. Ay, ikot. Dito na yung gitna. May pang kids, ang bata. Ay, gitna guys. Ito naman yung pang kids nila.
hanggang tuhod. 2 feet. 2 feet siya. So pwede sa kids talaga. Pang kids talaga to. Hindi tayo dadaan. Basa kasi dyan eh. Tapos di ko na dadaanan to. Tuturo ko lang. Ay hindi, daanan ko lang. Okay, dito. Dito. Daanan, naturo ko lang. Ito pang kids eh. Tapos may ano, tulay dito sa gitna. Wait lang ha. Parang sa slides. Dito nagandahan. Ganda oh, linaw oh. Sino nagras mo? 4 feet siya. 4 feet. 4 feet guys. Hanggang doon. Okay. Ganda. Dito sa gitna, ang ganda. So mayroon siyang parang function hall ba yan? Or pwede yung birthday celebrant yan eh. Gitna may sariling CR. Ang ganda oh. 5 feet dito, banda. Ayos. Pag 360 ko guys, ayan oh. Makita niyo. Balik natin dito sa dito. Doon naman tayo. Kasi doon na tayo dumaan guys sa gilid. Dito sa gitna kasi sa gitna guys. Function hall ulit. Yung sariling CR. Di ba kung magkano rent yan. Silipin muna natin pa. Ay malalim to. 6 feet oh. 6 feet na to guys. Medyo ito yata pinakamalalim. Alright. Dito Cabana Lads pala. Cabana Lads 1. So wala na siyang tawiran. Babalik talaga tayo doon. So ito okay. Ayos. Paikot guys oh. Papaikot siya. So balik tayo sa kabila. May toilet doon. Parang ano to, Center Island. Parang dito tayo sa Center Island guys. Napalibutan tayo ng ilog. Dito kayo bumaba. Maraming babaan eh. Maraming babaan. Dito yung daanan guys. Pabalik doon. Yeah. Dito tayo doon. Tapos nakita nyo dito yung Wish Manor. Ang lang ganda ng pagkagawa ng bahay eh. Yung mga bila sila magaganda. Ito yung dalawa. Yeah. Merong
Meron ng banda rito pero ito iwan ko lang ng tutugtog ba. Naayos eh. Baka mayroon kasi Sabado. Ha? Ganda, ganda. Pwede. Pagpasakit nila sa Lowell. Thank you dito. Ayan guys, meron pa kasi doon sa taas. Meron pang pool sa taas eh. Ganda ng pagkagawa ng dalawa. Wish Manor. Yung mga bila pa sa taas. Hindi ko lang alam kung anong mayroon doon eh. Parang maganda doon eh. Natamad na ako eh. Pag pumunta kayo dito, akitin nyo na lang yan. Mas may swimming pool pa doon. Dali. Lakad ko na nga. Sesame. Ano. Sesame oh. Dali ah. May mga CR kasi napalibot yan. Mga CR yan. Palibot. Dito ako nadandaan. Wish Manor na ito. Yung mga bilan nilang malaki. Ah, ito. Ito pala yun. Yung signboard sa baba. Tiki bar and store. Yung food ordering snack bar oh. Beer, decors, hotel store. Ilod, meron din Gcash. Swim gears. Mga souvenirs na. Dito. Ito pala yun oh. Ayos, ayos. Ganda lang sa taas pero hindi ko alam kung wala kaming bilang malaki. Ito yung swimming pool dito. Ay maliit guys pero pwede na. Dito saan nagagaling tubig dito? May mga kanya-kanyang filtration pala. Hanggang doon sa taas may pool oh. Parang ang ganda. Ganda dito parang ano. Parang nanggagaling yung tubig sa taas sa ginawang pool. Pero feeling ko may filtration to kasi may chlorine eh. Hindi siya natural na water. Ayun. Yun oh. Pag ganun. Start dito from here to mababa. Hagdan-hagdan siya parang yung tubig dito sa taas, pababa siya. Ewan ko paano yung rotation ng tubig dyan. Siguro may pump na galing sa baba. Pero naka-filtration na siguro. Filter. Kasi ano, may chlorine. Kaya may filtration yan. Naka-filter yung tubig. Pwedeng pabalik-balik yung tubig. Dito maganda yung villa dyan eh, kaso nga lang hindi na akyat, mataas na. Tapos babike tayo sa baba guys. Libreng toro, nakatoro na naman nga libre ah. Panoorin nyo guys, tapos pakashare na lang, subscribe, like and share para pag may upload akong pupuntahan ko makikita nyo rin, maabangan ninyo. Halo-halo kasi yung aking na-upload na eh. May moto adventure, mga kung ano-ano, nagpipishing adventure pa. Kasi yung mga view ng mga ganda yung pinapakita ko guys. Kaya subscribe nyo para pag may upload ako makikita rin nyo. Ganda oh. Ganda talaga. Kuha na natin ng ano, drone shot. Pwede na daw magpalipad ng drone. Try natin aerial drone natin, aerial shot, aerial video natin. Ayan guys,
Abangan na yung aerial drone, aerial view.